What's up mga kalodi? For today, ang ituturo ko po sa inyo kung paano matanggal ang watermark sa ating kinemaster. So, our logo ng kinemaster. Sa mga hindi pa po alam nito, so sundin na ninyo po ito at panoorin hanggang baba. Kung bago ka lang sa aking channel, then forget to subscribe and click the notification bell at huwag na rin kalimutan mag-like, comment, and share para updated ka sa bago kong upload video. Ngayon, mag-download po tayo sa ating Play Store o Chrome. Ayan. Ang da-download po natin dyan ay AC Market. Ito no, wait, AC Market, kapagkita ko sa inyo ha. AC Market. AC Market. And then okay. Ito po siya, yan. Ayan siya, yan ang kulay niya. Dahil meron na po ako niyan, ito na po siya. Pindutin ko lang po siya dyan. Pagkatapos po, pagkapindot ninyo po, hintayin po natin, maghintay lang po tayo. Pag okay na po, pag naka-open na po siya dyan, pag na-open na po siya, so pagpindot mo dyan, then may lalabas, then magda-download ka po ng kinemaster dyan. Kinemaster. And po ang ida-download mo na kinemaster. Dahil tapos na po ako, meron na po ako nito. Open lang po natin yung ito na po ang kinemaster ko. Yan. So, kukunin po natin yung video natin. Ito po ang video natin. Yan. O, diba po, walang logo na nakalagay dyan na kinemaster. Yun lang po kadali. Sa mga baguhan lang dyan, hindi pa alam kung paano matanggal ang watermark sa ating kinemaster. Download na po nyo ito. Nakakatulong po sa inyo. Para maniwala kayo din, ano po natin, lagi lang po natin ng ang ating dahil po